So ayan mga boss, kamusta? Ayan, andito tayo ngayon sa tambayan. Ayan, kasama natin si Boss Graham. When the silence is too loud, I swear I can hear a voice left a message. Ayan, ang gagawin natin ngayon mga boss is magsa-soundtest tayo, mag-install tayo ng SC na muffler o pipe. Ayan mga boss, andito baon natin. So ayan mga boss, mag-install tayo ng SC project. Ayan, MotoGP Exhaust Technology. Ayan, shoutout kay Boss Ken na nagpahiram sa atin. Ayan, para may sound test natin dito sa project bike natin Gen 1. So eto. Dito na kami mga boss mag-video. Dito na rin kami maglalagay. Ayan. So may baon na rin tayong bracket. Ayan, may kasamang bracket yung pipe natin. Saka nagbaon na rin tayo ng tools. Mga boss. So nagbaon na rin tayo ng tools. 12mm lang yung dinala natin dahil 12mm lang naman to mga boss. Ayan. Nabidyo ko tayo din tapos kasama so yan, shout out Oxba Philippines. Hindi sa akin to, sa kanya. Baka naman. Spring din siya mga boss, dalawa. So itong SC project na to mga boss, nabili lang to sa Shopee. Yan. Pero quality wise maganda naman siya. Yan yung loob niya. Yan. May nakalagay dito SC project for racing use only. Yan siya. Kulay black. Yan siya. SC project for racing. So MotoGP style, shorty. Yan, hinihintay lang natin na mabaklas nila tong stock canister. Yan. Ang kagandahan dyan mga boss, pag nag-big elbow kayo, may adapter na siya. Alisin nyo lang yun. Hindi nyo naalisin yung mga bolts dito sa adapter. Nagtatagari, hindi na mablabas. Hindi. So yan po mga boss amo. Nalis na natin yung kung ano napudot. Yung stock canister. So ayan mga boss, kabit na natin to para ma-sound test natin. Mabilisang video lang to mga boss dahil anong oras na rin. Compare natin yung size nila sa stock mga boss, no. Ganyan lang siya kaliit. Halos kalahati lang, no. So ito mga boss, goods to para sa pangbagong taon. Ayan, mura na. Siguradong maingay. Hindi natin alam dito. So sa mga magtatanong kung pwede to sa street bike mga boss, syempre para lang to sa content natin, no. Pero kung it's all good. Ang galing. So yan, pinalagay na. Ang galing. So ito na lang, ilalagay na tong yung bracket niya. So, para hindi malaglag. Mabilisang kabit talaga mga boss. Baka wala pang 10 minutes tong video na to. Baka you need help. Yeah. Bagay na bagay tong pipe na to para sa mga nagbibiyahe, ganyan. Para na din kay sa LTO. Yung silencer nito sa loob linalagay dun sa bandang doon. Kaso hindi na dinala kasi aalisin din naman. Pamayan?
Yan, hihigpitan lang mga boss among idol, madam sir. So, iuwi na siguro tong Raider na naka-pipe. Tsaka naalisin. Ay, ewan ko sa kanya. Ipantay niyo pa. Yan po. Munisipyo. Yan, ang ganda ng hapon dito. Ipantay niyo munisipyo kuya. So, yan po yung Mount Everest. Joke lang. Gago! So ayan mga boss, hindi na natin ilalagay itong mga boss dahil pang content lang natin, sound test lang, ayan. Hindi naman maalis yan for sure. Yes. So, yan po mga boss. At dahil nailagay na, ipapa-sound test na natin. Papanda rin ni boss. Yan. Sila Pimax mo eh. Namatay. Inalis daw kasi yata yung yung kill switch mga boss, kaya yung susi lang yung gamit. So yan mga boss, goods na goods. Ang lit niya tingnan. So yan siya. Nakita nyo naman nagba-backfire din siya. So yun yung gagawin nating Mga boss, thumbnail. Ipakita natin yung tindig ng pipe kung ayos ba siya. Yan, i-atras lang natin. Nasa gilid tayo ng pader mga boss. Yan. So yan. So yan mga boss, yung itsura niya sa motor. Okay. So di ko alam kung ita-testing nilang i-drive to na naka-pipe. Oh, may sasakyan. Bahala sila. So testing natin mga boss. Yan, ita-testing daw po. Lang dahil nakakaya sa may mga maririmbe. So yun, pumupunit din ng kalsada pero hindi naman napunit. Expression lang syempre. So yun, sumayad siya mga boss. So yun, narinig nyo naman siguro mga boss na maayos. Wala siyang, anong tawag nun? Wala siyang backfire, wala siyang sugak, walang sinok. So goods na goods. Walang nasipon. Wala siyang sipon. So mga boss, kung nagtataka kayo kung saan galing to, nakakabit yan sa Raider FI ni Boss Ken. Ang pisag vlog mo. Yun nga sabi ng mga boss Graham, ba't daw siya nagblog sa vlog ko? Ayan, siyempre tropa, di ba? Ayan, tulungan lang mga boss. Ayan mga boss, temporary lang yung natin. Abangan nyo na lang kung anong mabibili nating pipe dito, kung anong decision ng may-ari, si Sir Mark, shoutout. Ayan, siguro secret muna. Abangan nyo na lang kung anong may lalagay dyan na pipe mga boss. Sa ngayon mga boss, yung gamit niya is Daeng XSC. Ayan, Daeng SCX, ano to? SC Project X Daeng Cypher, ayan. So, hindi natin alam kung ano may madadagdag natin dito mga boss. Ayan, kung ano pang pyesang darating. Abang-abang na lang. So, at abang-abang din sa video ni Boss Graham. Ayan, ilang linggo na rin atang walang upload. Busy sa module.
Nandun sa bahay nila, ang dami nang gagamba yung motor niya. Sinapot yung motor kon. Mga boss, sana gusto nyo itong simpleng video natin na pagkabit ng SC project na mabilisan at saka pag sound test, ayan, at saka pag test drive. So shoutout kay Boss Graham. Shoutout sa mga boss natin dyan. Pasensya na kayo, medyo busy lang tayo sa modules. Kaya... Yun. Saka shoutout kay Boss MJ, baka may gusto kang shoutout, boss. Ay sa JRP Thailand. Ayan, miss ka na daw niya, boss. So ayan, don't forget to like, comment, subscribe mga boss, at huwag niyong kalimutang i-hit ang notification bell para ma-update ko sa next video namin ni Boss Graham. Ayan, ride safe sa ating lahat. So ayan mga boss, nakabit natin to. So nagpunta tayo sa tropa, ayan to. Bagong bili. Ayan, shoutout kay Boss Baba. Ayan. So ito yung bagong kuha niya mga boss, ewan ko lang kung saan galing. So nabili niya lang ata to sa murang halaga. Ayan. So ayos. So eto mga boss yung bagong rides or eco-content ni Boss Mac. Pero kay Boss Baba to. Ayan, shoutout sa kanila. Yeah. So dito naman tayo sa kabila. Ako yung pinagkaano ni Mac kasi hindi daw kabisado, no. So yan yung detailed yung anong tawag doon? Yung One eternity later. textured na paint niya, sunblast. Yan. Angas mga boss. May gas-gas dito konti. Tapos yan yung head niya, ganun din. Yan, solid. Ang papalitan lang dito mga boss, ready to show na to, yung shock siguro, tsaka yung etong swing arm, tsaka yung sa likod. Yan, angas na din mga boss. Naka Nui Racing project na din siya. Yan. Kapata kay kuya? Hindi. Tapos ito yung bagong JRP na seat cover, new logo. Solid din. Yan siya. Yan. Ito. Naka-domino din na throttle. Naka 28 carb din daw to, tsaka CDI sabi kanina. Yan, sabi. BRT yung CDI niya. Hyper Max. Ano yun? Basta yun. So yan, goods na goods mga boss. Tinuluyan lang natin yung content ni Yesman para medyo humaba naman. Yan, nice. Tsaka yung dating rimset na ito mga boss, kulay blue, nasa kabilang motor yata. Doon, sa project din nila na XRM. Yan. Super drag rims. Ito. So goods na goods. Ito, baka gagawin ding project bike nila to. Tsaka ipapakita natin lahat ng service niya dito. May Mio pa siya. Yan, Mio. Yan mga boss. Tsaka ito yung stainless na tricycle. Mahal yan, mas mahal pa sa motor. Yan. Jai. Nice. So, kung napapanood man nung dating may-ari to, shoutout po sa inyo, boss. Ayan. Dati yatang naka Gen 1 na cover to, pero nung binenta, siguro binalik lang, no? Pero goods na goods naman, angas din. Quality. So, ito na yung sa atin, bulok na. Ang dumi. Kagagaling namin kasi ng biyahe. Ayan. Doon na natin tatapusin yung vlog ni Boss Yesman. Ayan. Yun, like, share, and subscribe mga boss. Peace sa inyo. Can't let you go.